Let's do analytical ability, logical reasoning. Matagal na to naka-save sa cellphone ko, kaya hindi ko alam kung kanino na to galing. Naka-post lang ito sa grupo. Ewan ko kung dito na grupo or sa kabila. So, let's solve them one by one. Hanapin natin yung find the value of itong box na to, or let x, let n be that number na hahanapin natin. Encircle the letter with the correct answer. So, mamaya gagawin natin yan. Let's do number 1. I-rewrite natin para mas klaro lang siya. 12 plus 11 plus yung box na hahanapin natin yung value niyan, minus 5 over 2 equals 30. Kapag itong 2 ay i-transfer natin sa kabila, kung pang-divide siya dyan, pang-multiply siya dito sa kabila, wala na yan siya. Or, undo muna natin. Pwede mo siyang i-multiply to both sides, yung 2, para makancel out na si 2 dito, to both sides ka mag-multiply. So, itong buong term dito, pag i-multiply mo siya ng 2, so makancel out nga si 2 sa denominator. Then, ang 2 nandito na siya sa kabila. Nag-multiply ka sa buong equation kasi. So, 2 times 30, nandito na sa kabila. Or, ang pinakasimple lang na gagawin mo ay, delete muna natin muna. Balik tayo sa pinakauna. Ang pinakasimple mong gawin, kung pang-divide siya dyan, pang-multiply siya sa kabila, wala na siya dyan. Next, 30 times 2 equals 60. Tapos, itong mga numbers dito, isolve na natin yan. 12 plus 11 equals 23, minus 5 equals 18 plus ito. Take note, itong mga minus or subtraction at saka addition, same level lang yan siya. So, 18 plus, itong hahanapin natin. Next, i-isolate natin si box para makuha natin yung value ni box. Paano mag-isolate? Kung positive si 18 dito, magiging negative si 18 dyan. Or, kung addition si 18 dito, magiging minus 18 sa kabila. In other words, para makancel out si 18 dito, mag-minus tayo ng 18 to both sides, kaya nandito na si 18 dito. So, i-erase na natin or i-cancel na lang. Wala na si 18 dyan kasi nandito na siya sa kabila. Ngayon, na-isolate na si box natin. 60 minus 18 equals 42. So, ang sagot dito ay 42. Uulitin ko para mas klaro lang siya. Nire-write lang natin 12 plus 11 plus yung box minus 5 over 2 equals 30. So, pang-divide si 2 dyan, kaya pang-multiply si 2 dito. Na-cancel out na natin si 2. Ito, sinusolve natin 12 plus 11 minus 5 equals 18 plus yung box, kasi yung 30 times 2, that is 16. Tapos, tinatransfer natin si 18 dito sa kabila. Positive 18, naging negative 18. So, 60 minus 18 equals 42. Yan yung value ni box. Ang gagawin natin ay mag-double checking tayo. I-double check natin kung ang 42 ba ay tama. So, nasaan ang 42 dito? Letter A. Yan yung sagot. 12 plus 11 plus 42, yan yung nasa loob ng box, minus 5, tapos divided by 2 equals 30. I-solve muna natin itong numerators natin. 12 plus 11 equals 23. 23 plus 42 equals 65. 65 minus 5 is equals to 60 over 2 equals 30. 60 divided by 2 is equals to 30. So, ibig sabihin yung 42 na sagot ay tama. Question number 2, i-rewrite natin para mas klaro lang siya. Ito yung box over 7 plus 15 times 5 equals 87.
Unahin natin isolve si 15 times 5, and that is 75. Tapos, ikopyahin natin itong si box over 7 equals 87. Kasi ang hinahanap natin ay itong box na may denominator na 7. So, itong 75 na ito, i-transfer muna natin sa kabila. Paano nga ulit ang mag-transfer? Kung plus 75 siya, minus 75 siya sa kabila. Wala na yan siya dyan. Again, kung plus 75, minus 75 siya sa kabila kasi para makancel out si 75 dito at nandito na siya sa kabila. Then, 87 minus 75 and that is 12. Kopyahin ito. So, ito yung box over 7. Next, i-isolate natin si box. Since si 7 dito ay pang-divide ng box natin, pang-multiply naman siya dito sa kabila. Para makancel out na si 7 dyan. Wala na si 7 dyan. Or, mag-multiply ka ng 7 to both sides. Kaya kung mag-multiply ka ng 7 dito, cancel out naman si 7 dyan. So, ganun pa rin siya. Ang next, si box na ang natira. Na-isolate na si box natin dito. So, 12 times 7 is equals to 84. Uulitin lang natin ng saglit. So, yung box over 7 plus 15 times 5 equals 87. Isolve muna natin si 15 times 5 and that is 75. Si 75 plus itong box over 7. Si 75, tinatransfer natin sa kabila since positive yan siya, kaya naging negative. Or since pang-add siya dyan, kaya naging pang-subtract siya sa kabila. So, 87 minus 75, ang sagot ay 12. Ngayon, saan galing itong 7? Kasi yung box natin ay mayroong denominator na 7 or pang-divide siya sa box. Since si 7 dito ay pang-divide sa box, pag transfer niya sa kabila, pang-multiply siya dito. Kaya, na-multiply na siya sa 12. Na-isolate na si box. So, 12 times 7 is equals to 84. So, ang sagot dito ay 84. Ngayon, i-double check natin. I-erase muna natin ito. Erase. So, ang sagot natin ay, ang value ng box ay 84 over 7 plus 15 times 5 equals 87. Since na-separate siya ng addition, remember yung order of operation natin or tinatawag nating PEMDAS or in short, MDAS. So, unahin natin, pwede namang pagsabayin yan. Si 84, erase muna natin itong nasa baba. 84 divided by 7 is equals to 12. Plus 15 times 5 is equals to 75. Equals 87. 12 plus 75 is equals to 87. Therefore, ang sagot na 84 ay tama. Let's do question number 3. So, klaro man siguro ito. Isolve muna natin yan. 400 plus 220, that is 620 over 10 plus, kopyahin si 800, mamaya na ito, over 5 equals 122. Ang pinakamadaling gawin mo pag divide itong 620 divided by 10, since 10 lang naman yan at meron pa itong isang 0 yung 620 natin, i-cancel out mo lang si 0. So, 62 over 1 is also the same as 62. Kopyahin ulit natin. Isa-isahin natin para mas, ay plus pala yan. Isa-isahin natin para mas klaro sa inyo. Equals 122. Ngayon, si 62 dito sa kabila, since positive yan siya, i-minus natin dito sa kabila para ma-cancel out yan siya. Kasi, in other words, pareho lang yan na mag-minus tayo ng 62 to both sides para mawala si 62 dito at nandito na siya sa kabila.
Next, isolve na natin to. 122 minus 62, that is 60. Kopyahin natin ito. So, dahan-dahanin natin, isa-isahin natin para mas klaro sa inyo. Si 5, pang-divide si 5 dito sa 800 minus si box. So, kung pang-divide siya, anong gagawin mo sa kabila? Pang-multiply si 5. So, wala na si 5 dyan. 60 times 5, and that is 300. 800 minus yung box. Para ma-isolate si box, si 800 dito, magiging minus 800 sa kabila. So, ang na-isolate mo dito ay negative na box. Kasi minus man yan. Minus box. So, minus si box. Equals 300, wala na si 800 dyan kasi nasa kabila na siya. Again, positive 800, negative 800. 300 minus 800, that is negative 500. Remember itong mga signs na to, or yung mga negative na yan, or mga minus sign na yan. So, cancel out mo lang yan. Ang answer dito ay positive 500. So, letter D. Uulitin ko para mas klaro lang. Unahin natin itong isolve. 400 plus 220 equals 620 over 10. And this is equals to 62. Next, ito kopyahin lang din. Then, 122. Next, itong 62, tinatransfer mo sa kabila. Minus 62. 222 minus 62, that is 60. Then again, ito kopyahin mo. Itong si 5, para matransfer sa kabila, since pang-divide si 5 dyan, pang-multiply si 5 dito. So, ang natitira na lang ay si 800 minus yung box. 60 times 5 equals 300. Tapos, si 800 dito, since yan lang naman, kaya nagiging minus 800 siya. So, wala na si 800 dyan, tinatransfer na natin sa kabila. So, ang natitira na lang ay si minus box. 300 minus 800 is equals to minus or negative 500. So, parehong negative. So, ang value ng box ay 500 or positive 500. Letter D. Ngayon, i-double check natin. I-erase muna natin ito lahat at mag-double check tayo. Ang value ng box natin ay 500. Ito, sinusolve na natin. Ang equivalent nito ay 62 plus 800 minus 500, that is 300 over 5 equals 122. 62 kopyahin, 300 divided by 5, and that is 60 equals 122. 62 plus 60, and that is 122. Therefore, ang 500 na sagot ay tama. Question number 4. Ang nasa loob ng parenthesis ay 115 minus 84, tsaka siya ni-raise ng 2, plus yung box natin na hinahanap ang value equals 1051. Unahin muna natin isolve yung nasa loob ng parenthesis. 115 minus 84, and that is 31 squared, plus yung box equals 1051. 31 times 31, and that is 961. Paano ganun kadali i-multiply si 31 times 31? Mayroon kasing technique dyan. Example, 21 times 21, and that is 441. Bakit? 31 times 31, this is 1, 3, and this one is 3, 9. 961. Anyway, sa ibang video na lang yan regarding sa
mga technique kung paano ito sagutan ng mas mabilis, yung mga ending with 1 like 21 times 21, 51 times 21, 71 times 71. At include na rin natin yung mga ending with 5 like 25 times 25. Meron na yata akong separate videos about that one. Yung 55 times 55, 75 times 75, kung paano yan sagutan ng mabilis. Anyway, focus muna tayo dito sa 31 times 31. Ang answer dyan ay 961 plus yung box equals 1,051. Ngayon, itong 961, since addition yan siya or positive number yan siya, pag ma-transfer sa kabila ay pang minus yan. So, magiging minus 961. Wala na siya dyan, ma-isolate na si box. 1,051 minus 961, ang sagot dyan ay 90. So, ang equivalent ng nasa loob ng box ay 90. Letter C. Uulitin ko lang para mas klaro. Ito yung tanong kung ano ang value ng box. Unahin natin ang nasa loob mismo ng parenthesis. 115 minus 84 is equals to 31 at ni-raise ito ng 2 or 31 squared. 31 times 31, gagawa tayo ng separate video kung paano yan sagutan ng mas mabilis yung mga ending with 1 na i-squared natin. So, 31 times 31, that is 961. Since si 961 ay positive number, pag i-transfer mo sa kabila, magiging pang minus yan siya sa kabila. So, ma-isolate na dito si box. 1,051 minus 961 is equals to 90. So, ang sagot dito ay 90. Para masigurado na tama yung sagot natin na 90, i-double check natin. So, this is 115 minus 84, ni-raise ng 2, plus 90 equals 1,051. Then, ang equivalent nito ay 31 squared plus 90 equals 1,051. And this is 961 plus 90 equals 1,051. I-add natin yan siya. 961 plus 90, and that is 1,051. Therefore, ang sagot na 90 ay tama. Next, question number 5. Kopyahin ulit natin. Si box times 5 minus 8 plus 9 over 3 equals 12. Unahin muna nating isolve ito. Okay? While ito naman ay i-transfer natin sa kabila. Pang-divide si 3 dito, pang-multiply si 3 dito. So, 12 times 3. Then, si box times 5 minus 8 plus 9, and that is positive 1. Or plus 1. Then, 12 times 3, and this is 36. Since itong positive 1 or plus 1 dyan, kasi positive yan, pang minus siya dito sa kabila. So, yung 36 mo ay magiging 35. Kopyahin na lang natin ito dito. Si box ay times 5. Since pang-multiply si 5 dyan, para ma-isolate si box dyan, itong si times 5, i-transfer natin sa kabila. Since pang-multiply siya dyan, pang-divide naman siya dito. Opposite ba? So, wala na si 5, isolate na si box. 35 divided by 5, and that is 7. So, ang sagot dito ay 7. Uulitin ko lang para mas klaro. So, nire-write natin times 5 minus 8 plus 5. Hindi yan pwedeng gawin natin si minus 8 at si 9 ay magiging, kasi ang iba,
minus 8 plus 9. Huwag mo i-ignore itong negative sign dito or pang minus 8. Huwag mo i-ignore yan. I-include mo yan. Kaya positive 1 ang sagot natin. Hindi yan pwede na magiging 17. Tapos mag-minus ka. Kasi, example lang ha, magawa tayo ng example. 10 minus 8 plus 9. Sa order of operation, kung alin ang mauna, unahin natin yung subtraction. Kasi nauna si subtraction. Yan yung order of operation. So, this is 2 plus 9 equals 11. So, ang sagot dito sa example lang, ay 11. Ngayon, kung unahin mo ito, tapos ignore mo itong minus sign, gagawin mo siyang 17. So, 10 minus 17, magiging negative 7. So, mali na siya. Ganon din ang gagawin natin or ginawa natin dito. Yung minus 8 plus 9, ang sagot dyan ay, erase na natin yan, ang sagot dito ay plus 1. Yan, plus 1 na siya. Next, ito plus 1 na to, i-transfer natin sa kabila. Hindi mo na ito ang i-transfer natin, yung plus 1 ang i-transfer natin. Next, ito pag-transfer, minus 1 na siya kasi plus man siya, kaya naging minus 1. Ito namang si 12 times 3, bakit nandyan yan? Kasi si 3 dito ay pang-divide dito sa lahat ng term dito. So, si 3 pang-divide, pang-multiply naman siya sa 12. Kaya 12 times 3 is equals to 36. Ngayon itong si plus 1 dito, pang-minus 1 dito, 36 minus 1 is equals to 35. Kopyahin si box times 5. Pang-multiply si 5 dyan, kaya pang-divide si 5 dito. So, 35 divided by 5, the answer is 7. So, 7 ang equivalent ni box. Ang next natin gagawin ay mag-double check tayo. So, erase muna natin ito at i-double check natin kung tama ba yung 7 na sagot. Ang equivalent ng box ay 7 times 5 minus 8 plus 9 tapos divided by 3 equals 12. Uunahin natin yung multiplication. This is 35 minus 8 plus 9 over 3 equals 12. Next, erase muna natin yung iba. Sa order of operation or tinatawag na PEMDAS or in short MDAS, kung alin ang mauna, subtraction or addition. Dito nauna si subtraction. Ngayon, kung nalito kayo dyan, meron tayong maraming mga videos about PEMDAS or order of operation. Marami doong mga references from grade 4, grade 5, grade 6, mayroon pa tayong grade 7 at mayroon pa tayong yung algebraic na libro. Okay. So, unahin natin si subtraction. 35 minus 8, and that is 27 plus 9. So, bali 27 ang sagot itong 35 minus 8 plus 9 over 3 equals 12. 27 plus 9, and that is 36 over 3 equals 12. 36 divided by 3 is equals to 12. Therefore, pareho na siya. So, therefore, ang sagot na 7 ay tama.